Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Biyernes na kita, Mayo 21, tuig 2021. Aksyon Hotline. Yari na kita sa ikatatlong nga Biyernes. Of course, sa ikalimang nga bulan, karon nga 2021. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan nga nagasunod na karon nga aga diri sa aton nga pagpangalagad. Mga on-air listeners namon sa bilog nga Panay, Iloilo, diri sa Negros Island, nagalakip ina sang Oriental kag Occidental. Malabutan sa aton broadcast, good morning and welcome to the show. Ti ang mga tagpalamati kag mga supporters manaton sa Aksyon Radio Bacolod nga nagamonitor na iya paagi sa online. Pwede ka mo maka-access ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Lakip na ang mga matahom nga drama kung may ara ka sang available nga internet connection. So bisan diin ka man nga bahin sang kalibutan, feel free sa pag-monitor diri sa amon, and please hindi magkalipat sa pag-support, paagi sa pag-like, pag-share sa aton nga program. Palihog pa ibalo sa inyong mga himata, sa inyong mga paryente, nga yara na sa iban nga mga pungsod sa gwa sa Pilipinas, nga available na ang Aksyon Radio Bacolod, mamonitor nila no ang mga program naton diri. So simple malang i-search mo Aksyon Radio Bacolod, ma-appear lang dira ang link nga. Yara dirang Facebook Live, ara dirang YouTube, nga pwede ka mo makapadala sa mensahe kag makapakigbahin. Aksyon are Tayhopon checking in diri sa aton sa Friday presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Of course, sa matag palamati na naman nga luyag magpartisipar. Karon nga aga wag internet connection, worry no more, mayara kita sa text hotline 0963-757-0874. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad na nung pilag ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga adlaw. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Hotline. Subo-subo ning balita itong kahapon bala no isa ka mangunguma nagapaninguha man nga at bisan mabudlay ang sitwasyon trabaho sa kampo, tiway ka choice basta pigado ka mo. Basta nga way kasang iban nga trabahuan, way ka mahimo. Ako saludo ko sa mga farmers. Kabalo kita kung ano kabudlay, no, ang magtrabaho sa uma. Magtrabaho in particular sa kampo. Ba muna, hindi ko siya na ikagwanta. Manperti ang imo sina pagpangabudlay. Now, sa piyak sang sa magpaninguha, sini nga persona ti kahapon niyo, disgrasya, na iguan sang kilat patay. Nag-flashback gani sakon pagkabati ko pag-report sa patrol, nadumduman ko dira sa may area sang Sipalay. Ambot dumduman yung mga 2 years ago na siguro to, before pa sang pandemic bala ang COVID-19. Dumduman yung nga may ara dira sa do baras-barasan tong area nga naigo man sila sang kilat to nga pila gid bilog tong nagkalamatay kay ara sa puno sang inyam ang
di karga nga ginakarga sa tubo. Ganito sila nagpasilong matapos nga nagtupang ulan. Disgrasya ang kilat dito nag-igo primero sa puno sang inyam, bunano man nga nag-usoy pa idalom, paglatay pa idalom, riktato sa mga tao nga nagapalipod sa idalom sa dikarga, pila gito ang mga nagkalamatay. Ti adumduman ito nagligad nga ito sa may sipala, ito mga kabataan ito nga nagkalamatay, nagabulig sa ginikanan, kaya nang magtumpok balak isang tubo, no? Isang mga ginpang utod, himuon nga nanong tawag sila, patdan, na ti mga kabataan nagaparang tumpok sadto. Can you imagine, away labot sila ang magintapas, amo itong ginapang tumpok, ang ginahakwat, bala sining mga kartaps o nagatrabaho sa kampo, nagakarga tapas, ti kasubo sadto, sus madumduman ko ganing amay, man pagpadulong namon iyado ninyo bugina to si palay, kami patong nagkarga sang amay, pagkadto sa punerarya. Ting kakita imo pagbukas ang amay to, duha mo kabataan at to sulod sang sakit-sakit sa dugan to nga, kami pa yung nagbitbit to ni iyado ninyo mo, way man kay balo kami nga, way pa siya napabalo ang amay, kadwayak bata, way na. Sus, marusip, kasubo-subo sa to. That is why siling ko kahapon doon nag-flashback ang natambo sa sipalay, niya pilagid ang mga nagkalamatay, hindi ko lang ma-recall kung pilagid to kanumero ang napatay. That time, tinainupdaday makita dito sa ila sining tagpamuno bala, no, sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Ato man sadto sa ato naggabulig si Councilor Bugtai, no, nga nag-facilitate gid sa taga Aksyon Radio Bacolod that time. Kaya mo na, hindi mo gid mapulong, no, kay ang mga buhawi, ang kilat, hindi niya ma-predict, hindi mo niya ma-predict kung saan tuhaw, pero mag-amuning tiyempo, basta gani nga magtupang ulan, no? Grabing init sa aga, pagkahapon or udto magtupa ganing ulan ba o bulubantay ulo aligmat kita. Kaya ang kilat hindi kidaton ina mapulong. May posibilidad ng kilat pwede magluntad mo kapin pag kuna mo ning tiyempo. O pati kita mo ang diri sa Bacolod last time to buhawi. Di mayo lang kay ang pagpurma niya kundi sa baybay to nag-umpisa. May lang kay naghalit diho sa mga pumuluyo dira sa area sang Banago. Ano pagid ang mga balita nga aton tutukan? Ni-check ta ni karon sa mayor dira sang San Carlos. May sunog nga nagluntad San Carlos, mga 1 million ining kalitan. No? I-check ko abi kung ano ang nagdangat nga report sa talatapan ni Mayor Rene Gustilo. Kag i-check ko lang dayon ang update man parte sa COVID cases dira sa ila. Sa area sang San Carlos. And speaking of COVID-19 cases, ariho, kundi nag-umpisa kapon, may mass vaccination ang province. Yawer na naman nga siling diri ni Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer sa Bacolod, sang Negros Occidental. Siling niya, ang problema tabla subong ang kawadon gyapon sang ihibalo, no? I don't know kung anong kakulangan sina, pero ang awareness kag ang acceptance pagbaton sang negrusanon bla sa COVID-19 vaccine nagapabilin nga manubo. Ay nanuman nga muna abi ko gani kon ang mga taga Negros Occidental naka-intindi na parte sining COVID-19 vaccine ang kaimportante sini. Subong actually nami ang Negros I mean, ang record sa Negros kung cases ang pagambalan, medyo nagnubo siya. So meaning mayo na siyang indication. Amo na siya ang isa sa mga bagay nga gusto ta hibaloon, no? Kung ano ang reason siniya nga daw pamatyagan ko doon na budlayan ni ang gobyerno magpaintindi sa tao. Hindi, why niya pilitay mo? Ang pagbakuna, actually, hindi mo mapilit ang tao. Alam ano, rumit-biton, kag dalon to sa vaccination center, kag tublukan sang dagom. Kay ina iya, may ara na sang
may ara na siyang kuano, may ara na ya siyang kinamatarong o kung may ara ya siyang opsyon ang tagsag ka individual, kung paano ni sila kung anong desisyon nila parte sa ginatawag naton nga vaccination program. Ayos no kag-iban pagid karon nga mga balita nga aton tagaan pagtamod. By the way, atong pagpamulod ra sa may area sang kuano, sang sumag bala, no? I mean dra nag-umpisa sa panukoy nga mga kabakhawan na iya mo ning ginsagapan ni kagin pangutod sang isa ka tag-iya sang resort, allegedly tag-iya sang resort, kag isa ka kontraktor, tinakalabot sa konseho, mayara na gani isang palayag diring isa konsyal sa Bacolod. Angot sining nga nagasiling yung taton na, ay, dumay ginasaligan ni siya, doon ka pinagusto lang siya, no? Alas 8:19 na, pero pag countdown sinino, kag patalakay na ton, sa paray na pagpangalagad sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. For the meantime, Aryo, mangin kaupon naton karon nga aga sa aton nga linya si Senator Joel Villanueva. Nangingagawon ko lang ni siya para at least makabuelo kita karon pagbalikta sa aton sining mga tagpalamati sang aton gin nga talakayan, no? Ari ang aton interview karon nga aga maging kaupod naton no less than Senator Joel Villanueva. Ating pong kakausapin ngayon ay nakilala natin bilang testdaman at nagbigay ng milyon-milyong training at trabaho sa mga kababayan natin sa iba't ibang sulok ng bansa, gaya po dito sa atin sa Bacolod City. And true to his promise, trabaho pa rin po ang kanyang tinatrabaho ngayon sa Senado. More than 300 bills at 60 na batas na po ang naipasa niya. At ang pinaka-fresh po sa mga batas na yan ay ang doktor para sa Bayan Law na magbibigay ng full scholarship sa mga gustong mag-aaral ng medisina. Isinulong rin niya ang usap-usapan ngayon na tulong trabaho law na nagbibigay ng libreng training at garantisadong trabaho sa mga manggagawa. Hindi nag-a-absent sa trabaho, perfect ho ang attendance sa Senado. Testdaman noon, action man ng Senado ngayon. Walang iba kundi si Senator Joel Villanueva. Senator Joel, magandang umaga po. Yung pagbati po ninyo sa mga taga-Bacolod at taga-Negros Occidental. Good morning po, Action Art. Isang malaking karangalan ng makasama po kayo. Maayong aga sa inyong tanan, sa ating mga kababayan dyan po sa Bacolod City, buong Negros. Damogid nga, salamat. Thank you po. Senator Joel Villanueva, kayo po ay kilalang champion ng mga OFWs. Kumusta na po ang Department of Overseas Filipinos o DOFIL bill sa Senado? Good news po, Action Art, at pasado na po ito sa ating committee level at binabalangkas na po namin yung technical working group by next week. Sponsor na po namin sa floor at sana magsimula na ang debate at maipasa po natin ito. I-report ko lang po na ito ay bunga ng 11 bills na final po sa ating committee. At tabungan na rin po ito ng ating mga public consultation meetings sa ating mga kababayan na nasa ibayong dagat. Yung huli po, about 7 hours po yun, mga 850 OFWs from 35 countries of the world. Gusto lang po natin pagbigyang diin na yung mga senador po ay nagkasundo na i-address yung 7 na letter R mula recruitment, saka red tape, yung response, o emergencies, repatriation, reintegration, yung retraining at saka po yung funding, no, yung resource allocation. For example, Action Art, yung recruitment, dapat klaro yung patakaran natin kung sino yung i-deploy, saan i-deploy, safe ba sila, namomonitor sila, at napapanagot yung mga recruiters kung nagkakamali sila. Kasi yung last 2 years, 2 lamang yung convicted na illegal recruiter. So, ang bottom line ay magtayo ng isang bahay nakakalinga at tutugon sa lahat ng pangangailangan ng ating mga overseas Filipinos. Alam po naming madami na kayong mahalagang batas na ipinasa at inaksyonan sa Senado, pero Senator Joel Villanueva, kaya niyo po bang magpasa pa ng isang mahalagang batas gaya ng DOFIL po? Kaya naman po, tingin ko sir, may sapat tayong oras dahil certified measure ito at urgent. Alam po natin na 10% ng populasyon natin ay overseas Filipinos. Alam din po natin 1.56 trillion yung contribution nila noong 2019.
Aksyon Art, that's about 3 million pesos kada isang minuto. 12% po yan ng ating national income. Kaya marapat lamang nabigyan natin sila ng isang bahay para sa ating mga overseas Filipinos. Follow up lang po, Senator Joel, may nagsasabi rin po na kapag nagkaroon ng TOEFL ay mag-encourage sa ating kababayan na umalis at mag-abroad. Ano po ang masasabi ninyo dito, Senator Joel Villanueva, sir? Action Art, magandang punto yan at yan din po yung unang aksyon ni Senator Joel Villanueva. Ipagdiinan ng gusto na hindi po state policy. Hindi state policy na magpadala tayo ng manggagawa para magtrabaho sa ibang bansa. Bagamat po before pandemic, 6,092 Filipinos ang umaalis araw-araw para mangibang bayan. Dito po sa panukala natin, may sunset provision, may mandatory review after 10 years and then every 5 years yan po yung nasa section 26. Ang importante talaga at muli pagdidiinan natin, dapat yung opportunity at trabaho meron dito sa ating bansa. Para yung pangarap po natin, Action Art, na yung mga kababayan natin sa Bacolod at sa Negros, aalis lang sila ng ibang bansa dahil choice nila. Hindi po sila napipilitan. Magandang punto po itong patuloy na paglikha ng trabaho, Senator Joel, para hindi na po umalis ang ating mga manggagawa. And speaking of creating jobs, Senator Joel, sa inyong palagay, paano nga ba makakabalik sa trabaho ang mga kababayan natin? Tingin ko po, nandun yung sagot sa bakuna na salita, back at una. Bumalik tayo sa unang importante, mabakunahan yung mga manggagawa para mawala yung takot at kaba nila, bumalik sila sa trabaho at regular yung normal na operasyon. Kung titignan ho natin yung data, Action Art, as of May 18, 3.2 million pa lamang ang natuturukan at ang available doses ay 7.7 million. So may 5.2 million pa po na hindi nagagamit. Tinignan ko nga po yung sa Region 6, no, sa Western Visayas, 156,000 pa lamang ang babakunahan, 378,000 po yung nandyan na. So dapat bumilis po yan. Pangalawa, tingin ko po at magpapasalamat tayo sa DOLE at tumugon po sila dun sa hiling natin na magkaroon po ng National Employment Recovery Strategy. Ito yung pagbabalangkas ng mga industriya natin para malaman kung ano pa yung mga pwede natin gawin para gumawa at lumikha ng trabaho. Nagte-thank you rin tayo sa TESDA dahil full implementation na po yung batas natin na Tulong Trabaho Act na nagbibigay ng libre na training at garantisadong trabaho sa ating mga kababayan. So yung bottom line po, Action Art, is that may pandemya o wala, dapat tuloy-tuloy yung paggawa at paglikha ng trabaho. Buti po, Senator Joel, at nabanggit nyo itong tinatawag na NERS o National Employment Recovery Strategy. Kabilang po raw dito ang proposed na 24 billion wage subsidy program para sa mga maliliit na negosyo. May itinulak rin kayong wage subsidy program noong nakalipas na taon sa Bayanihan 1 and 2. Senator Joel Villanueva, paano po ba ito makakatulong sa pagpapanatili ng mga trabaho po? Thank you po for sharing yung small business wage subsidy na ating isinulong doon sa Bayanihan 1 and 2. That's 51 billion ho yan at nakinabang 3.4 million na manggagawa. Napakahalaga po nito kasi yung 99.6% ng ating mga negosyo sa Pilipinas ay bahagi po ng MSME at tinataya po na 5.5 million yung trabaho po dyan. Ngayon, kapag tinulungan po natin yung mga maliliit na negosyo, mapapanatili po natin yung mga manggagawa sa kanilang trabaho at tuloy-tuloy po yung operasyon nila. Ibig sabihin, hindi na sila dadagdag dun sa mga nawalan ng trabaho at mataas natin na unemployment rate. Binanggit niyo po yung 24 billion na proposal ng DTI. Suportado po natin yan, isinusulong din po natin yan at gusto natin ipanawagan na ponduhan na po kaagad yan kasi napakahalaga na sagipin natin yung mga trabaho sa MSME sapagkat yung mga kababayan natin dyan sa Bacolod City, sa buong Negros, mas gusto po nila yung kita kaysa sa ayuda. Buti na lang talaga may Senator Joel Villanueva na mabilis mag-isip at umaksyon. Senator Joel, napakarami ko pa gustong itanong pero wala na tayong oras. Ano po ang mensahe ninyo sa mga kababayan natin dito sa Negros at sa Bacolod? Action Art, maraming salamat for this opportunity. Karangalan ko pong makasama kayo
Salamat sa ating mga kababayan, sa Bacolod City, sa buong Negros province. Alam niyo, miss na miss ko na po yung Batchoy dyan at yung Inasal. Maraming salamat po sa inyong suporta sa atin, no, na ating advocacy na gumawa pa at lumikha ng trabaho. Ang tanging paalala ko lang po ay mag-ingat po tayo. Mag-ingat ng gusto. At patuloy po tayong magsumikap, patuloy tayong manampalataya sa ating hindi na tayo iiwan at hindi na po tayo pababayaan. Lagi po kayong nasa personal na panalangin ni Senator Joel Villanueva. Muli po, mayong aga sa inyo nga. Damugit nga. Salamat. God bless us all. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:28 na. Si Senador Joel Villanueva, ang inyong nabatian, bag-ugid lang mga ka-aksyon. Now, sa inuan ko lang very quickly ang pila ka ma-update kay gusto ko na ma-check sa San Carlos City because initially may mga report nga nagdangat rin sa aton kaya ang damage is at the tune of 1 million pero doon nubo-nubo man lang i-check ta sa taga Bureau of Fire Protection because kaina si Mayor gintry namon matawgan way pa man kadangat kili sa Mayor da sa San Carlos ang ining insidente no ti hibaluon ta kay once nga sunog yang inaistorya no kadelikado bla no do hindi mo gid pulong ara na siya action Eden i-check naton this time ang Bureau of Fire Protection dira San Carlos City. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is F1 Eric Acuesta, commercial building ni Kunoy ang nasunog. Sir Eric Acuesta, F1 Eric Acuesta, good morning. Live ka subong sa Aksyon Radio Bacolod, sir. Hello sir, good morning. Yes, sir. Thank you so much, F1 Acuesta. Sir, ano niyang natabo sa sunog? Anong oras kini siya nagluntad gani, Sir Acuesta? Actually sir, ang call na baton ta 12:37 sang kagahon na, 21 May. Okay, Kaina. past 12 na kaina, so May 21 na gali. Yes sir. So, di ning exact location sinigani, sir? National Highway ni siya sir, Barangay 2, San Carlos City. Okay. Ano ni ang nasunog nga commercial building? Commercial sir, bali may part siya nga do refreshment, ang do videokihan man siya sir. Mhm. Tapos do may store man siya nga part, tapos ga serve man sila pagkaon sir. Okay. So, but that time, why na operate kay since nga may ara sang province-wide nga curfew, I presume nga tiway na tao na during the time. Yes sir. Ano, sir, ang initial yung investigation nanong ginhalinan sa sunog? With regards sa amuna sir, wala pa ta kuan gate, klaro nga kuan, pero under investigation pa sa sir sa aton investigator. Mhm. Sige pang investigation. Anong ngalan gikan isang commercial building ni sir? Crisel Marie Miranda sir, or si Miranda Itiri sir. Itiri. Yes sir. Siling ko ti basi bala ko na may nalipatan sila dang uling o kunano haw? Amo man naganigin pamangkot namon sila sir kay pag isang initial investigation na namon pag sang after na natabo kagabi. Kagina sa kagahon gali. So bali ang estimated value nga nahalitan diri o nagkalaguba mga more or less pila sir? More or less 200,000 sir based sa aton initial nga kuan sir, estimation. 200,000 not 1 million. Not sir. 200,000. Okay. So, keep us posted na lang. Ma-check lang kami sa imo dira, sir, kag sa taga Bureau of Fire Protection sa area sa San Carlos, latest ninyong investigation na angot sa nga insidente. Salamat sa time. Info 1 Eric Acuesta, sir. Sir, thank you man sir on behalf of our City Fire Marshal, Chief Inspector Vince Jojo P. Aldiger. Nagapasalamat kami liwat kay sa inyo kami ginbisita sa bungaga. Kag more power sir. God bless. God bless. Halong gid. Salamat gid. Ang fire officer dira sa San Carlos City Bureau of Fire Protection, FO1 Eric Acuesta, commercial building ni siya, no? Itiri. Ti
chief operation to sa VFP, kanami siya, no? Ka-accommodating, kagnami magsabat. May ganun kabalo siya mag-Ilonggo, kay iban nga, basta taga San Carlos, kung kaisa hindi masyado, kaintindi siyang ligay nun Ilonggo Ti mayo siya kay, kuwan siya, no? Conversant katama. Kag kung si Aksyon din, magtawag sila nga doon, hindi sila kabaliban. Aksyon Hotline. Abi, tilawan tang abilidad mo karon kay Dr. Ernel Tumimbang. Kung mapasabat natin si Dr. Ernel Tumimbang, sigurado may ara ka sakon karon nga premyo. Kung mapasabat mo, may ara ka, kape ni Kino. 80 mo lang tunay, sarakan ko to yan. Di ko magpromisa sang mahal, yan karon iawang ko bayad sa imo. Aksyon Hotline. Grabe, no? Mga tudlo, ini mga kamot, yung blado, anong abilidad niya? Mapasabat si Gob Lacson, si Vice Gob Ferrer, si Attorney Japit Masculino. Sino pag inablang kong kaisa si Attorney Rifrando Diaz. No? Kay mga masako na yung mga tao, pero kung si Aksyon Eden lang partner ko, ngayon ang balon mo si Aksyon Eden, actually na schedule tanan na siya. Galing ko kay isa, during that time magtawag, kaya hindi mo man masiguro nga ang tao ay sa mga ginahikot. Pero bisan kis ang dagahana pamahaw ni mga individual ni mga opisyalis na ton. Basta si Aksyon din gani magtawag, matiyag ko do. Di sila kapaliban. Aksyon Hotline. Abilidad, no? Abilidad. Guro may sinyal ka wala ka wala ka sinyal. May alom ka guro nga sikrito ay Aksyon Hotline. Tadin. Ate magkuto. Makita na nila. Sige. Anyway, thank you kay Aksyon din Kay Madam Elizabeth Malagka Gamala, good morning. Especially to Rivera and Gamala families o Barangay Naiwan, Kawayan. Kagdaraman kay Sani Kayaw and family sa Manalad, Ilog, Negros Occidental. Aksyon Hotline. Gamonitor man sila si Christine Minies Villalobos sa taga-Barangay Pandanon, DSB. Kag sa tanan nga members ng Energy Fans Club, good morning. Si Aiko Bisiti. Haraman ka monitor siling niya, greet lang kay Nanay Gamay Makiling. Happy birthday. Aksyon Hotline. Kay Tito Birong Anlap, Tito Binhor Birong Anlap kahapon iya birthday, no? Happy birthday. Grace Smeaton Cousins, Ma'am, good morning. Thank you for watching. There's a Manville Royal Subdivision sa Barangay Tangob. Si Athea Kim Iriman, good morning man. Aquarius Maldita ako, good morning, watching live here in Hong Kong. Salamat. Haraman si Ana Sinoro, monitor man siya. Salamat sa imo. Good morning, watching from Cebu. Si Aaron Tajonera. Amor Malayang, good morning sir. Monitor kami di sa Gimit, La Carlota City. Thank you. Taga La Carlota da, Barangay Langrangha. Ginatami Lister Ayan Disendario, good morning. Jocelyn Liboon Dispuho, may agaman. Haraman si Ana Sinoro. Silinging ni Ana Sinoro niya, tudo ulan, andamgid sa higad suba. Taga Lagranha. Uy, grabe kung ulan sa Lagranha, La Carlota da. Rodelyn Alvarez Bayabado. Ara man ka monitor Lito Dayap. Sir Alex Monteza. Morning. Have a great weekend siling niya. Noy Erwin Gonzalez. Monitor man siya. Noy Ski Mondrial. Sawa. Uy, Noy, kumusta ka na? Nya, good morning nong. Patamyaw lang ko da sa family ko sa Barangay Manghanoy, La Castellana. Pareho ko lang greet sila ni Ma'am Vanessa M. Mayo, Ma'am Sister Jinky Dialagdon, Ma'am Lida Zamora Yamagisi, Ma'am Lily King, kag sa tanan nga makatrupa AFC, thank you gid. Salamat man sa inyo. Humalumina, Alex Montesa, thank you. Eva May Manukay, Hernani Doya, gamonitor man from Victoria City. Andy Saludares, ara sa MH Del Pilar sa Pontevedra. Ligay Villares at Sibar, sa Talok, bago naman ni siya. Virgie Olpinda, gamonitor sa Silin Homes. J.R. Mainit Region, good morning. Paring Jerry Chupoy Magbanwa alias Lipong, dira sa Macau, China. Good morning. Thank you. Monitor man siya El Malusok Polidario kuno, kag retired Major Paterno Turalba, kag Ron Bautista. Ron,
Musta ka na? Regards na halong gid permi. Ayos. Si Kagawad Monico and Ma'am Mercy Prudente sang Barangay Nanunga. Hinigaran. Greetings coming from Kagawad Ems Abuso. Huwag gina libreng kape, Kagawad. Si Madam Ems Abuso. Ang ngayon, Isan din lang aspeto. Ngayon gani sa sa isang public service, Kagawad pa. Para dayon matik Aksyon Hotline. Dugangan pag isang anak niya makabulig kampanya na ambot lang. Laban sa number 1. Aksyon Hotline. 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources.
Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan.
Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa bato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Good morning lang, may lang nga pagmonitor kay nung Ed Golmatico kag sa kay Tita Dira, no? Sa iyabilog nga pamilya, good morning. Subong sige-sige naglio ang vaccination diri sa Bacolod, Yaporte. Tiambot sa bilog nga kwan ini, no? Nga mga barangay, mga vaccination centers. I-check ta lang na kay kahapon, gina-expecto sang EOC, suno kay Executive Director MA nga makumpleto na nila matapos na kahapon ang AstraZeneca nung allocation for Bacolod. And in fact, kung pamatian ta kahapon, si Ma'am M. Ang silingat ang subong niya, possibly ang nabilin o kung ang allocation naman ang Sinovac, amo naman ni ang ipang tublok or ipang bakuna no sa nabilin nga mga priorities or ara sa listahan. Nami es Bacolod no kay ang roll out to sige-sige kag at least ang tawod daw ang awareness nila kag ang ibalob la parti sa vaccine
nagtaas ang percentage. Ang gina-check natin, subong sa province, so kay no less than the provincial health officer, nga si Dr. Ernel Tumimbang, nga balias siling nga, dali lang do ginakulang na kita sa mga tao, dili nga pa-injeksyonan man. Si Dr. Ernel, ara, basi ko magpa-interview si Dr. Ernel, kay gusto tayo baluon, ay makabulig bang kita bila pa-intyende, kag campaign sa tao, parte sa awareness sa bulong o kung sa bakuna, nga ni. Kay wala, actually, subong ara na mo, ang aton depensa, subong health protocol, pagsunod sa health protocol. Ano ini nga health protocol? Number 1, sunod kita sa social distancing, wearing of face mask, face shield. Ara na na ya. To complete sa aton depensa, kinanglan naton magpabakuna. Ara si Doc Ernel, okay, ingagawon ko lang ni siya, nga very, very busy, ini sila subong, at the same time, grabe ang mga pagpaninguha, gid, sang iya sini nga talatapan. Online sa hotline. Online sa hotline. As part man sa amon responsibility, luyag namon makabulig sa Provincial Health Office to campaign sa tawo, paintindi parte sa kaimportante sining pagbakuna. Doc, how are you? Good morning sa Aksyon Art, diri sa Aksyon Radio Bacolod. Art, yes, good morning. Good morning. Ang gapamatid sa Aksyon Radio at sa atong mga kasimamawada. Salamat gid, Doc, no? Nagtawagin ko sa imo kasi siling ko daw subong yang Bacolod, at least ang inoculation nila gamat-amat damo ang numbers of mga nagapatublok bala, nagapabakuna. Ang Negros, siling ko dapat buligan to ni guru pa intindi kay siling ko daw ginakulang ang tao nga ilinjeksyonan, subong daw kulang acceptance pagid sa vaccine, Doc, no? Yes, ang acceptance ta mo ng isa ka ang aton nga isa ka problema kay I think ang tao bla do may ara pa hesitancy nga magpabakuna. Okay. Well, as of now, ang aton bakuna may gina-utilize tagid man tanan sa tanan nga gusto magpabakuna, ginakulang pagani. But ang point is, kagamay pa sang coverage ka sa Negros, no? Kaya depende man sa bakuna nga gaabot sa aton. Ang ako niya nga, ang problema sang province, kay kung mag-mass vaccination na bala, ara na ta sa dalom nga kategory, harabalang general pop na. Natapos ta na abi ang mga A1 ta, 4.7. Natapos ta na. So manaog na ta sa other priorities. So dapat it's never late pa nga pwede ta ka-advocate ang sakto. Okay. Parang acceptance ta magsaka-saka gawa during vaccination sa general population. And yes, amo na siya action art, but we are doing everything na makapanaog sa LGU kag sa aton nga mga barangay level ang aton nga advokasya, no? May naman na sila nga mga materials to implement, no? Para nga ma-encourage sila ang tao to vaccinate para na sa aton LGUs. So I think amo nang ipadumdum ta sa ila right now na siguro i-strengthen nilang advokasya to convince people about ang vaccine. Okay. No? Importante gina kayo kay dira ang aton output garilay sa acceptance ang aton nga bakuna. Pero subong ang information and education campaign, ginahimo na gid man ni Doc, no, sa bilog nga province pagi sa mga municipal and city health officers? Yes, sakto ka na, Action Art, no? Ang media ang pinakadako, no? Right now, nagma-meeting kami gani siguro this afternoon to enhance ang atong advocacy through radio. Correct. Kay I think muna ang atong means nga mapalambot sa ila ang with regards sa bakuna nga mapaintindi sila kung how important it is. Why man ta sang TV down under nga makadako sang coverage? Why man ta sang print media subong pa nga time ang print media ta daw ka problema man. So ang ways and means ta is through radio. Definitely Aksyon is one of that para nga ma-address ang atong advokasya for vaccination. Yes. And feel free, Doc, no, especially ang office mo to call us up, to inform us kung needed nyo ang
time namon diri para nga mahatagan ni kamo allocation every day para sa sining nga campaign, no? Because at the end of the day, para ni tanan sa aton ang bottom line diri nga kung tani magkabalik kita sa normal tabla nga pagpangabuhi, bisan hindi na ni normal, new normal na ni subong, pero at least mapanubo-nubo jutay no ang cases naton kag do hindi na kita magproblema sa mga regulation nga ginapatuman, Doc. Yes, that's true, Action Art, no? Amugin man na ang focus ta to address this pandemic kag well protected ang aton pumuluyo, no? At the level sang barangay, even sa sitio kag turok. I think amo na ang target man sang national government, ang target man sang probinsya kag sang syudad siguro, amugin man na tanan. Okay. Ang focus ta is to cover 70% sang aton nga population. If we can, then kung kinahanglan pa mag 80 o 90%, we should do that, no? Okay. To get the herd immunity that we wanted. Now, kahapon kundi may ara kita no sa Capitol nga mga employees. Anong update sa tudo? Kag subong adlaw sige may ara to siya continuation. Yes, hindi lang to siya one time Action Art. No? Masige na siya till all Capitol employee will be covered, no? Those who wanted to be vaccinated. Remember ang sa Capitol may ara man ta mga small group nga daw hindi man namang pabakuna mo. No? Amo man ang amon target. Gina-target na namon nga they should vaccinate themselves para nga ma-achieve namon ang amon nga coverage sa vaccination sa the whole of Capitol employee. Not only that, Action Art, mga national agency, government agency, ginadala na namon, especially those nga sa probinsya lang ilang function. For example, the LG, so gina-accept na namon as barangay kapitolyo ng DLG, so that ang ilaman employee will be vaccinated. Ang aton fire na ang iyang concern is provincial, ang aton kaap which is a national government likewise, gina-accept na namon ang ilang willingness to be vaccinated sa Capitol under barangay kapitolyo. Yes. So we address this para nga ang at least hindi na sila talang-talang bala kung di makadto. And we are offering our services for that. And we have already coordinated with the regional health office and the go signal has been given to us. Doc, kabalugig ko, very busy ng imo schedule, hiktik na schedule mo today. Doc, finally, ang imo sini mensahe sa mga taga Negros Occidental nga naga-monitor subong especially to those living in the far-flung areas. Yes, thank you, good Action Art. Amo na ni Chimpo, guro nga siguro ma-advocate ko kag ano ko sa atong pumuluyo, no, kay balaan kong reach ang Action Radio. Ako niya, ang ako nang ginakliyo lang, pabakuna ka mo. Sa tanan nga pamuluyo ta kinahanglan gini nga mapabakunahan kamo, bisita kamo sa inyo nga mga sentro, sa inyo mga midwife kag kamo nga you wanted to be vaccinated. This is for the protection of your family, yourself, and of course of all the community nga hara kon where you are. So amo nang ginapangabay ko sa tanan, mapabakuna kamo. Subong ang vaccine ka gamat-amat naabot kang atong bakuna. And kinahanglan dasig ta mag-roll out sa bakuna ta para ang protection ta dasig man nato ma-achieve. So amo man na pangmulyo ko. Thank you with Aksyon Radio, most especially sa imo Action Art, no? Yes. So para nga at least ma-address ang aton concern sa pandemic. Salamat gid, Doc. God bless kag keep safe sa imo. Ikaw man Action Art kag sa tanan sa station that keep safe. Salamat. Good day, good day. Action Hotline. Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer sang Negros Occidental. Salamat gid, siling ko gid daw sa mga tudlo ya gid daw. Ni Aksyon Eden Aboso. Grabe, no? Salamat gid kay Doc, at least nakakuha kita. Manaryo ang problema sumong sa province. Bisan sa mga Capitol employees, may mga grupo action hens kado hindi sila magpabakuna. Dapat iniya madula ni kuntani mo siling ko wa ini pilitay, no? That is why hindi biya mapilit. Yang balumong tao pabakuna ka, dapat ka muna ni kaya ra ka muna bilong kamo sa sini nga priorities, no? Hindi niya pilitay. Pero ang kinanglanon ta subong to complete sang aton sini nga depensa against sa COVID-19 nga puwerti ng halit niya sa katuig na masubra.
luwas sa mga health protocol nga ginapatuman nga dapat sundon ginaton, dapat idog kita sa ginatawag nga sunod kita sa kooperar kita sa vaccination program. Alas 9:08 na. Okay na lang Aksyon din na. Ibasi ko sako man to sila. Pakarunan ko lang na ang sa City of Bacolod. Alas 9:08 na. Aksyon Hotline 2006 going down awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan at mga kalintangan Responsable at pagbalita Pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampi
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Don't not just throw away questions and Ayos kadasig lang siyang tiyempo na to, no? Mayong aga lang gali, may lang pagmonitor dira kay Bro Cano Oreta sa Moises Padilla kag sa mga himata naton paryente sa Moises Padilla da good morning gid sa inyo.
Siling ni bro kano oreta siling monitoring naman today, blessed morning, listening to Senator Villanueva's statement, 3 OFW job and to those who plans to work outside the Philippines. Ila sinatuyo maobra sa gwa kay kun diri gamay kag kalayo gid sa rate nga batunon mo. Much more kung may ginagatas ka kag ginapa-eskwela ti ka mahal pa sang balaklon la pa kontrol ang DTI sa presyo pataasay. That's why manisort sila maobra sa gwa. Dapat directly proportional ang minimum wage o salary sa tawo, 250 to 300 pesos daily. Ti paggabuhin mo sa 3 to 5 family members mo, pagkaon na lang, ni deprive kun sa iban nga privilege mo, kag work kagid. Pandemic pa. Suggestion application okay. Sige. Thank you good bro. Galing kabalo ka ti subong basta lapit eleksyon damo ni mga kuan mo. Damo mga ginapagwa nga mga campaign propaganda bla. Ti normal ba lang na para pagwapuho ng ngalan sang isa ka kandidato nga nagapapili ha. Depende na ya kay kabalo ka, lain man ang istorya, lain man ang binuhatan mo. May man ang istorya, namit man pamatian, kagapin pa promisa, pero ting aktual na bla. Damo na ya, inang mga kapin pa kung magdaog na sa eleksyon, ginakuan na sila, ginakalipatan nila na. Ang iba nagabatyag, kuan pro, nagabatyag sang amnesia. Gakalipat sang ila promesa. Galingan mo na, basta ga tagtagan na ikunudo, pertigid pertigid na ang kamahal nga daan sa mong ka-eleksyon. Di ka kita sa nga, pila man lang sweldo mo kung magpapili ka. Sa totoo lang, hindi nakakompensate ang imo sweldo sa pangayo pa lang nga daan sa residente mo. Tapos kagida, ang mangin resort o kung ang imo solusyon da sa mga naga-solicit, sa mga nagapangayo, tingin mo, on mo kuan ka ngita ka man ideya no? Kung paano ka makakita sang pundo, iatag mo sa imo mga butante. Amo nang iban gani nga mga kandidato, mga politiko, gambalan na sing na. Mailandaan na, total subong bago pa lang nagpungkos, pwesto pa ba ilandaan na, kuno kalmahi lang anay. Wala ton naman ang lapit naman eleksyon kag dito naman ta mabirada kampanya. Di ba? Kag birada naman ta panagtag kwarta. Ay kalain. Ti amo na nga lesson naton kun tani nga mo ning tiyempo nga baka ang aton sinibuto pariho gid ang aton puder kag kinamatarong sa mga manggaranon amo ning time nga pariho lang man buto ta isam lang kaisip na hindi man ay doble kon manggaranon o kon milyonaryo kamo. Palariho, ina sa aton nga tag-isa lang kabutong matag na sa politiko. Muna nga, diri sa Bakulo, doon nag-umpisa na ganing randadi sing ibandi. Ang lain na kay silahanon nga ang mga supporter siya mong nagasumpakilay kang nagabalbalanay. Hinikayay pa imo kag wasosanay gid nga tutuod ya. Singaran nga daw magupi taludtod mo kun masakam kasang waswas sa mga mga nagakampanya sa politika mo. Ang amo na nga ang leksyon sa akon, when I was an SK chairman before sa ditos lugar na Mons Kawayan, actually wais ang kapitan nga namiay kami, kay hindi ko yung magsugot sa ila, kuan mo, hindi ko yung magsugot sa ila style sing una dito sa Kawayan, nga inang ang amon bala nga kung anong gusto na sa magkapitan, amon ang luyag na himuon. Kano pa, siling ko sa ila, hindi ko yung magkuan sa inyo, hindi ko yung magpati sa inyo, ano pa, ulibadon panawag, yan naglano klase, iski chairman, nga aton nga do ka, kabata, pamaning nga purti niya magsupak man. Kaya sing una, yatuod, kung ako mag-commit sa politiko, ang ginakita ko matarong, true and true ko bato the line, ko mo amo gisya gid ang suportahan ko, bala na makakita ko kontra, amo nang imuon ko narealisar ko sang uli, sang nga akong ginasuportahan nga daw mapatay gid ko.
Sos Diyos ko, nag-updanay sila sa ginabalbal ko sa babaw entablado. Ako yung nakahuya. Ako yung nahuya. Kaya ako yung nagawaswas. Ikaw, kaklase politiko ka, wala ka pulos, wala ka punay-punay. Iko sang uli, sunod nga may eleksyon, nag-inupdanay ito. Do ako yung nahuya mo, ti. Saka ako sa pibro, tinano ni man, maupon mo ko na sila. Asin ko hindi maayong politika. Amo na nga subong nga tiempo, please. Itago ba na yung katalom, bala kagabangis nyo? Ubra ka mo na susanay, dira. Subong lang na, kaya ang interest nila nagbinungguanay. Mabot ang tiyempo nga mag-inupdanay, ganit na sila. Ti may inupdanay lang sila, yae. Do wala lang sang tabo, yae. Ti kamuya. O, ang inyo pag inabyanay, pagkumparihay nyo, nagkalaguba na bangod sang politika, na amo na ang kinanglan, pasang karon tang paminsaron tayo. O, mabot ang tiyempo ni karon nga lain naman ang interest kag posisyon papilian, kaya hindi mas lang mabungguanay, mamiguhay naman lang na sila, kalimtan na lang nila na ang mga issues ang una. Damo na nagkalanabo di, na ti galing subong bupurti, hina-hina ning sa politika, way labot sa tinai mo nga baskog, di patiguya mo. Kay kung hina-hina, hindi ka mag-intra. Kay basi mangutos ka or mapatay ka sa utas. No, hindi ka way pakalabot eleksyon, basi tudas. Man gin-atake, di kurason mo. No, sang ugtas. Ay, kalain. By the time dari sa aton sining pagpangalaga, nakakulang panugyan sa inyo, kinanglan pa bakuron tang immune system kag Why not time, maka Edward Tahunes, good morning, dira sa Purok Sirisa, Barangay Uringao, God bless. Aksyon Radio Bacolod, the number 1. Salamat! Why not time, dari sa aton nga pagpangalagad. Aksyon at Tayhopon saying, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!